What's up mga kapadyak? Welcome sa panibago nating video. Ngayon, quick review lang tayo and bike check dun sa bike na binild natin. Let's go! Okay, ang first sa bike na to is itong frame. Foxter Binson 6.0 na nirepaint namin. Ang finish color nito is matte black. Ang nakakabit naman sa bike na ito is itong weapon tower. Naka-manual lockout siya. Ang size nito is 27.5, 34mm ang stanchion, 38 ang lower leg. Air shock na rin siya. Ang RD niya is Altus. Naka-weapon cogs, Alivio chain. Naka 1x setup, 3040 ang chainring niya. Naka Shimano Alivio na 9-speed shifter, and yung brake set niya is magkaiba kasi hiniram ko lang yung brake set sa unahan. Ang wheel set naman nito is 26er, ordinary rim, stainless spokes. Naka weapon Savage hubs, heroic na rotor, 160mm rear at front. Ang inner tube niya is Maxxis Presta. Ang tire nito is Maxxis Larsen 26/2.0. Ang handlebar nito is Wake Low Rise 720mm at ang stem nito is short stem. Yun, tapos na nga pala itong pagbabike check natin sa build bike ko. Shoutout nga pala dito kay J. Mark Matibag. Maraming salamat sa pag-support sa YT channel natin. And that's all for this video. Sana nagustuhan nyo. Please do like and subscribe sa YT channel natin. And click nyo na din yung notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong videos natin. Ride safe mga kapadyak!